May nga kung gini mga kamaton sa inyo, no? Ano na yung set up sa channel ni Maton? Ha? Shout out! Shout out! Shout out sa mga pamilya ko na nasa Pugon, Palitan, Capiz! Ah, nagkakapis ka mo, ma'am? Oo! Okay. Shout out ka na nagkakapis. Bila nagkakapis kita na kuhan ko ba na vlog ba? Sino ka nikalan mo yan, ma'am? Pakilala ka? Hi! Pakilala ka. Sige, Hi tingnan. guys! Ako tuloy si Lodi V from Panitaan ka. Ah, palitan ka mo galing nga tatlo. Ay, kung mo nakadulong ko to sa ligat ba? Medyo daw mga 6 man ako nakadulong ko to sa inyo. Palitan. Sa taon ka rin sa mga taga-palitan ah. So, on board ni galing ka na ma'am sa ako na rin sa SM City oh. Ano ta Megan Apartment? Ay, so mapuli kami sa Megan Apartment sa Pangilinan niya. Sa Timawa, ano is Timawa no? Yes, so ano na kaya kinaba ko na siya, Peng? Ah, okay. Tawai na huwag na SM no? Nakatapos sa Piro guys! Hindi nagagapon. So, bawalong-along ito sa linog no? Sibaw kinatamaan sa mga October 1 din katabok ito. Ibo, kapabog taong mula ka na palay ko karumpag na. September 30 daw. Oo, nagpila na lang ka oras kang magkuhan ka. October. So, narinig ganyan na nakatulong ko to sa inyo sa palataan. Ito, hindi ko ito pagpapuliyon. Sa iro ko na babae ba? Kuhan ito na depresa pala kaya din ba yan? Sige, basi kilala nyo to? Basi pa rin dito Admire to? mo to yan, no? Ha? Basta admire mo to yan. Hindi, may kuhan. Ito kelas na to sa gani. Kaso na lang yung boyfriend, may napapasong. Yung mo to daw nagpa-check up business sa torso. Amo to, nagpubar ko nila pagkat to. Pagkabuto to, hindi na ko yung magpapuliyon sa babae. Kaya ako sa ilo. Dito na kulbaan ko kayo dumadamo mga auto dyan mga laki bla. So, tembar sing auto dyan, nung panilan, sakilang. Sakilang kayo mabuang na ako nga mga auto na kayo. Kasal na lang ako lang sa inyo. Shout out na lang kaya si Mama or si Connie. Ganun daw. Sortira pa man si Makal ko ni Mom. Ayan, tito. Kuaning, hindi ako ito magpapulion. Ang balasing kuan, ama ko mga kuan ko. Kawalan sa babae mo. Hindi sila gising gusto dito. Sama lang sakya lang ako ng mga danay. Ako lang balas ang bayad. Simo ko na mula sa di makalin. Mga pila na tayo ng balik-balik. Tigalan to tag sapon man. Tulit pala. Nasa sapon sa yung time ko. Kaya mo tala tabo. Kaya mo to timplahan pa sa kuwan. Sa lalaki na kape. Kaya kumpo kami sa kuwan. Sa may loan nila sa tubang balay bala. Pero pangape ko. Isang tuloy din matikan mo yung tag 5 pre. Malisin siya lang kung magkasigarilyo ha. Pero masih mapan ko ano ni masirat ko pan ko din ako ikaw mo lang balas ng to na. Amo din sa istorya kami sa babae ito. Katululuwa yung una. Dapat sikap isa mo sa doktor siyo. So lesing ko mga pila man nga pangapi malibad ko na yang makalisigilyo. Hindi ka mo magpakita kay kasi ka mo man dapat subukan niya. Amo din yung nagsugot sa sakon. Oh, pagsaka ko sa auto, nga agaw ko dison. Pas-pas ko dagat, ano, ilibion sa bahay. Wala para sa iya nga, mother to, paano mo kulang na lang sila kasal, kaya dudugay na sila. Kasal na lang kulang sila, pila na kaya sila, kaso lang dali sa Manila, may din paputong ang boyfriend. Broken hearted sa Way man sa kita ni kaso lang na panan niya kay naging pabusong isang boyfriend niya to. Dahil may siya pala ibig friend niya ba? Amo to ang kapiling ngayon si Loloy. Sa takil si Umam, pero hindi ko man. Wala. Wala na. Pero basta, amo na ang pagdulong ko to sa palitan the best.
daw to. Mga taga-Panitaan, ma'am, shout out sa imo. At sige, sa tato, kita sa camera. Hindi na kita. Shout out sa lang sa inyo, kag sa pamilya mo, kag sa utod mo itong mayroong istorya sa ako. Yes, so, muna malapit na kami sa Paray, tamam na. Okay. Okay, pwede pa na. Ano ka mga nag-kuhan din ano ko, work ko dito, ispila pa. Sa din? Din sa sanat mo, pinaka sa laga sa gusto Damo na to. Katatlo na pa ako. Katatlo na ako naka-vlog ni Benlay, may bahay may laki mo. Ang last ko lalaki. Makita mo na siguro mga 2 weeks ago na. Ang iyang video. Maton, buhay taxi. Ako ganun si Maton. Buhay taxi driver. Ano makita mo na? Subscribe na lang ah. Yes, okay. Kaya na libre man ka mga puli o kung talagsa lang yun. Si Polo may kwano, yung along oo. Hindi ko rin sinira, si Polo ay klase. Klase ka mo yung mga kasi kami magyaman nga kapadulong kasi mo binundak naman ulan ba sa agad. Kita mo ginasing agad kami, sabi ko wala, parang hindi na ito magkuhan na ulan. Oo. Sabi ko, amuning apartment, no? At Antigan. Okay, so, lapit na lang rin kami mga kamaran sa Antigan na tawag, no? Ano kondo, no? Ay, sa kasi ito pa ayos. Oo, okay. Coco Martin. Tatlo ka bata. Yes. Coco Martin. Okay. So, lapit na lang kami. Ay, kasi ako naman naman. Talaga na. Kasi ikaw to ba sa Batang Quiapo? Harap ko eh. Shout out na lang gali sa mga taga Pilar, Capiz. Ari ganda yung mamo. Panitaan na sa... Pilar, ano ba? Pilar, panitaan niya, no? Panitaan. Okay. Sa lintang sa... O, di shout out na lang sa channel ni Maton. Shout out na doon sa White Taxi. Ay, notification na ako. Okay. So, Bye! thank you, mama. Thank you. Yes. Malawag ka na. Wala na kami, guys. Bye! Okay. Ma'am, ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Tata. Bye-bye! Okay. Thank you, kid mama. Thank you. Basta ikaw na makapumasya ko sa inyo. Okay. Ma'am, thank you. Okay. Yes. So, ano na? Pakita ko sa inyo ang pandili, ang apartment gini mga kamato. Ito na yung mama. Yes. Okay. Okay, nagsulod na sila sa elevator. Thank you sa pag-onboard nyo gali, mama. Ang ligan, apartment gali mga kamato. Yes. Thank you. Boy, wife na kayo. Muni Antigan Power. Yes. Salamat sa inyo mga kamatana. Thank you. Ito na bulang gaya pala. Ako nga po nga sa'yo na taga-panitan. Amo niyo yung kwan nyo, Antigan Tower. Yes. So, salamat sa inyo mga gwapa gali taga-panitan. Yes, so thank you. Vlog. Thank you. Shout out sa inyo kali mama. Labi lagi sa mga taga-palitan. Yes, so thank you mga kamatana. Yes, salamat. Yes, bago na usap ko na mga gwapa nga nag-onboard sa ako na rin sa San City. Ma'am, thank you sa inyo mama sa mag-onboard sa kay Matona. Taga-palitan gali mga gwapa gali. Tingala ko ginulo ko to nga gwapa to. Super gwapa kay ano gali.
pagalit taga panitan kapis. Sa tagkaya sa mga taga panitan kapit ha. So, are, kababayan nyo, gindulong ko din sa Tigan Apartment no. Okay, so, ang oras 3 o'clock na gilising hapon kamaton. So, thank you sa pag-onboard mga kag sa pagpag-vlog. Salamat kag mayong hapon sa inyo mga kababayan. Thank you mga kababayan. Thank you.